GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tan opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Alas 7:45 na kabuasan. Kasumpalan nyo na kangal na saray makapalikatiran musika, makapasayawiran na musika, pamunas na saray ingungot at bilay, pampaswerte, pampasigla. Wadyalaso programa na may paruntal na saray balita informasyon. Na may ter na dala na dasaray peteg-peteg dan matuan liknaay balay. Yada Special Technical, kalop kantabe tayo Engineer Nexon Dakal. Kaya balat sa makteryo na amigo RJ Bera Jimenez at your service always. Lunes na lamat, petsa 25, ada bulan na Mayo 2026. Next week, June la. Elaya pulos na agaw at atang tanagagik. Kaman sugago nyo sarayan kaplusan mampapanis ni Manalwartini ada saya tagay hit index. Yanayarin na mampapiligro. Ada bilay tayo kaylay petang na agaw, sinag na agaw, ada sayan kabuasan. Vitamin D akwanda tateng tanagagik pero naliknam susamay petang tulang gada sarayan na oras. Saraya balita impormasyon. Noong petang susinag na agaw makapapetang na ulo tana makapasakit na linawa tatang tanagagik. Yatagilamot na presyo na produkton petrolyo na buwas. Santak Engineer Nixon at mantutumbukan la so iliksa bagad umpawil so presyo na produkton petrolyo at samay dati antes nasatay gera at bautan na Amerika, Israel tan Iran pigara so presyo na produkto na petrolyo tinabot so 60 pesos. Pero natan singay papasal dalara amoy manag usar na gasolina singay padya dala mo at 80 tutan. Anto'y gagawaan na saray opisyalis tayo at atang tanagagik. O santak bawasan datan kasumpalan niya indeklara susatay energy emergency at atang tanagagik. Eda bansan na Pilipinas state of energy emergency. Natapyasan sa presyo na produkto na petrolyo. Walang takot damo. Akin at unyaya imbisyo na baba. Una tagay lalamat ang tulaya ay agara na nauputay rason. Agara na nauputan na saya palapag walan walay rason. Akin at unatagay so presyo na produkton petrolyo. Yan nagtira na tetel iraya kabaluyan singa walay mamubumben kuno eda beklaw.
nasaray opisyalis tayo akinat untan niya aga na iyabuba. Samantalang walala supaknaan na dasay asinggarla unong dasay latest information na dasatay gera at paglay bukig at kagatarlan mampirmaan so Amerika, Israel, Taniran pian nagnapla samputan, tuldukan susatay gera itan da paglay bukig at atang tanagagik kan so good news kagatarlaran na mampaknaan raya na bansa tapiano nasamputan la so gera mawaya-waya la so saya ipaway nasaray barko ay manlapod ta na the Middle East undalan di ta na Strait of Hormuz yan makapandeliver lara tay krudo o di lalon tayo kumon ay unleksab umpawil da samay dati na presyo so produkto na petrolyo tatang tanagagik pero agara na uputay rasunmet ay tagay tulamet na buwas kwanda at alapod sayay malet ya diman pang kaukulan kawalad peak season na tatang tanagagik so pang kaukulan na saya gasolina akina ang kukulang si resupply akina tani hangga pula tay gira kinuntanay mantalang nababa gaylay kamulag nung tagay gaylay kabalag singa imamain kondisyon dalaray managgaw sa rami gasolina ay alalamat so presyo na produktong petrolyo ay agdala ipawil da may dati 56 so unleaded premium 57 diesel 59 ini ang tulaya ay atan lamat so rasunda da samay bubenag iran impangnya tagay na presyo na produktong petrolyo ya ilalo antayo kumun ya tanat na bubala ay nantutumbukan aktualimat may inya bubato good news pero apultot timmunda gadin niya tagay na peso dua so saya diesel antoy rasunay gasolina na nabutan lay presyo saya kwanda ya in rason na dasaman no nanunutan mo Engineer Nixon lapod timagay so balor na dolyar peso nanunutan niya ay abot-aboton tulay sa 61 so salat na $1 at peso tatang tanagagik natan peak season lamot kuno tagay so pangkukulan na saya gasolina at sarayan bulan ay susilis tulaya ulay plano da mo ya iliksab saya domino efekto tan balet tatang tanagagik question na sa may kumparik ya manginginom kumpawil kasi ada presyo na saya dati so gasolina kumpawil mo't kasi ada dati na panagsingil na saray transport sector watan mo so tapos tatang tanagagik pero natan napapansin ko Engineer Nixon aliwan singasama ya gaylay bili na presyo gasolina ay daisat so saray luganan pero natan ay talagan makalik na kala na saya daloy na trapiko ulit na daloy na trapiko. Yan dasal na lang po tayo ay talagan na nagawaan so saya pulaing na sarayay ilalo antiran opisyalis na gobyerno ay mampanday na saray masagder iranlay kapiano pinabangan na ordinaryong mamamayan ng Pilipino ordinaryong mamamayan ng Pilipinas tatang tanagagik pero maminsan na mo at nauna ni yung interes sa politika ano ba yan sa lahat ng usapin kaya ba'y politika daw ang dahilan
Kaya nanunutan ko agaylay si Bugton the late Senator Miriam Defensor Santiago ay matibay susaray diretsaan niya panangibaga to ditanad sa Senado. Sige, tingnan natin kung sino hindi kurap dito. Kukwantura. Challenge yo kukwantura ng saman. Pero aratan niya diretsaan. Ay panangibaga at hanggaman ng gapoy unamin. Wala ray nakikina. Inablimiran na dumarungal. Kanya na dapat dito ay magkaroon tayo ng parang yung katahimikan, ika nga ba, yung stability, para hindi ho yung pagkawatak-watak ng ating mga opisyales. Kasi kung politika na ang pinaiiral dyan, ala na. Ito ngayon, ang matinding balita na naman. Agni pimutang suyurungan ng Senate President Alan Peter Cayetano may nabubuo namang kudi dyan sa Senado. Dahil siyempre yung dating majority na naging minority, 11 na yung kanilang bilang. O pagka 11, 13 yung kabila, wala pa si Bato, 12 na lang. So isa na lang magiging lamang na uli yung kabila, di ba? Pag 12-12 yan, kunin mo yung isa sa kabila, di magiging 12-11. O lamang ka na ng isa. Ayun naman kay Senador Ping Lacson. Talagang sa mayorya ngayon, baka maging sila yung minorya, maging mayorya, ano At ang kanilang parang pinagkakasunduan na maging Senate President if ever na makuha ng maibalik ang numero ng minorya at maging mayorya. Itong si Senador Sherwin Gatchalian. Ito namang si Win Gatchalian na buto din ako dito, Engineer Nixon, silang bukod tanging nakaisip sa atin, tuwing Christmas, itong si Sherwin Gatchalian. Lahat na, wala, nakalimot na. Pero balik tayo dito sa usapin na Lunes na naman ngayon. Baka mabuo na, yung papalit uli ng Senado ng liderato. Ano ba yan? Di na matahimik. So may isang magaling na sa computer, yung gumawa ng games, nakita mo na yun, yung pagtakbo ni Bato de la Rosa. Nagbabayrol yun ngayon ginawang parang games yung pagtakbo at inahabol ng NBI. Kaya ang pinag-uusapan ngayon ang Senado. Di ba? Kaya ito yung subaybayan ulit natin. Pero hindi na si idol ko na dating Senate President Tito Soto ang pwedeng bumalik diyan. Kundi si Senador Sherwin Gatchalian ata yung napagkakasunduan. Kasi kaya nga daw napalitan bilang Senate President itong si Senador Tito Soto at yung bilang nila sa mayorya may kumalas at kumampi sa minorya. Ang rason daw yung mga naglabasang mga report dyan o kaya mga hinaing liknaan ng ibang senador dahil hindi daw marunong mag-alaga. Ayan naman pinabulaanan ni Senador Ping Lacson at sinabi niya dalawang pinasyon yung pag-aalaga. Paalaga dahil walang naibibigay o alaga na talagang inalagaan yung reputasyon ng Senado at ng bawat miyembro ng Senado. So dalawa yan. O alin kaya sa dalawa? Ang ibig sabihin ng mga nagsasabi
Na kaya daw bumaliktad yung mga ibang senador nung siya ang leader ng Senado, dahil hindi marunong mag-alaga. So ang dami pa na dapat pagtuunan ng pansin ang ating mga senador, pati mga congressman, Tatang Tanagagik, mga usaping yung mga bill na dapat na ipasa para po sa kapakanan ng taong bayan. Yan, balikan po natin ang mga yan at mga iba pang balita dahil marami tayong nakuwang liknaan nung nakaraang linggo na dapat sana iwasan yung pamumulitika, masyadong pamumulitika, at bigyan tuong pansin ang higit na pangangailangan ng taong bayan na may mampanday iradtan niya makanakanan loy at atong Tanagagik may ngagwat dasay kabibilay na bawat Pilipino. Reaksyon nyo, suwestyon nyo, text nyo labat, dapat na mag-line at text line tayo 0945-183-4352 o kaya sa Facebook page tayo at Tatang Tanagagik DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. I-search nyo labat iratan tapyano na abrasa raratan niya liknaan nyo at panamaglain na sayan programa. Untuloy tayo kasumpala na pigaran makanan paimano. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung guerra. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Jad Dagupan
walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray dagupenyo. Judd Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:05 da kabasan. Good morning ni da sike namin. Kolop kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Siyempre, dyan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Majatila da kumadwan na 30 minutos sa saya na programa teo Likna ay balay. Ay, congratulations sa city government sa syudad na Dagupan. Napudim pakala na 100% ay marakop ya programa para sa child protection na tatang tanagagik sa syudad na Dagupan. Lapod sa programa para children protection sa syudad na Dagupan. Liderato na Mayor Belen Fernandez. Morning saray taga Malimgas Public Market. Makmaksil so radyo sarayan Kaplusan. Sikira na watan niya lumalako. Good morning. Siyempre jada interon na syudad na Dagupan. Morning mo saray kabalian titan Lingayen Pangasinan. Ditan Malimgas o dyan Lingayen Public Market. Mararakop mo tiray ipapasan agabayan agawan ipasan na loy. Maliwa loy. Tana ikukurang nan Congressman Mark Kuangkwa para tan bali tayo na Lingayen tatang tanagagik. Kay ditan da susatay nayari na pakagawa na satay Lingayen Airport ay Magmaliw International Airport da Bestan nasatan so pagmaliw mo tiya syudad nasaya balay na Lingayen. Basta mararakop iran na proyekto suportan tayo at atang tanagagik. Basta at para da pangkabigan na saray umbalay. Walay tatawag magano baka importante. Hello? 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 Wala. Paksot. Sige, tawag kalabat amigo. Ano walay gabay ito na ipasabihin na impormasyon? Basta pangkamungan na sa balay para sa kapakanan ng ating mga mamamayan. Ayan po ay suportahan natin yung mga magagandang proyekto. Kaya dapat hindi tayo bulag tulog. Dasaray mararakop iran mihuras. Kaya gagawaan na saray manag-uli tayo.
Wag ho tayong maging balat sibuyas dahil lang ho sa politika. Bagkos ay tangkilikin din natin yung kanilang mga ginagawang mga hakbangin para sa kanilang mga mamamayan. Tulad din dyan sa may First District ng Pangasinan, lalo na dyan sa lungsod ng Alaminos. Tuloy-tuloy po yung pagdagsa ng mga turista dyan sa First District sa ating lalawigan ng Pangasinan. Ang kagandahan po dyan sa First District, ang daming mga tourist destination, mga pinupuntahan ng ating mga turista. Ang dami pa lang mga nakatagong mga tourist destination diyan sa First District ng Pangasinan. Halos sa lahat ng bayan may mga pwede kang puntahan diyan sa First District. At ang kagandahan po diyan, wala ho tayong nababalitaan na mga hindi kanais-nais na mga nangyayari. Bagkus ay talagang yung accommodation na pinapakita ng mga opisyalis dyan ay talagang yung ipinagmamalaki at talagang binabalik-balikan ng mga turista yung mga lugar dyan, lalo na dyan sa bayan ng Alaminos. Dahil siyempre nandyan yung maigpit na bilin ni Mayor Art Brian Celeste dyan sa bayan ng Alaminos na maging friendly palagi ang mga taga Alaminos, lalo na yung mga opisyalis, yung mga pulis, sa mga bisita para balik-balikan yung kanilang lugar, yung kanilang 100 Islands Park dyan sa lungsod ng Alaminos. At dahil po dyan, tuloy-tuloy din po yung pag-asenso at pag-angat ng income ng lungsod ng Alaminos. Kasi yan namang nagagamit para ho sa mga iba't ibang proyekto at para sa kapakanan ng mga taga-lungsod ng Alaminos. Yan po nasa tamang pamamahala ng isang leader. Kaya yan yung natatamasa ngayon dyan ho sa lungsod ng Alaminos. Morning sa mga taga-barangay Kabalitian Island dyan sa Sual, Pangasinan. First District pa rin yan sa bayan ng Sual. At dyan din po sa may barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Magandang umaga sa inyo dyan. Sa iba pang balita, dito naman tayo sa isang lolo na nahuli. Nabigyan ko lang ng pansin nito dahil sa isang liknaan nung araw po ng Biyernes na nabasa natin nung tayo po'y tapos ng magprograma, na bakit daw yung mga kilalang tao ang hirap nilang hulihin. Bakit daw yung mga nagnanakaw ng bilyon sa kaban ng bayan ang hirap hulihin at ang hirap daw panagutin. Pero yung kababayan natin na mahirap ang buhay, na simpleng paglabag lang sa mga ordinansa na pinapatupad sa mga bayan-bayan, sa mga lungsod, ang daling hulihin at ang dali daw na ikulong. Dahil dito sa, kung maalala nyo, Engineer Nixon, yun hong natalakay din natin patungkol sa isang lolo dyan ho sa may Cebu, na nagpapatugtog lang ng kanyang titawag na saman silindro. May sibuk-sibukan mo insan na makapan na gawa kay tunoy silindro sa tawag na saman.
Wala silindro nun saman, sikat ka lang, nung elementary kami. Silibang ko may silindro to may lakik, yung taga Bagyo, maong yaman tugtog man na silindro, nung bakasyon, pulis ballot. Wala silindro to, sikat to yuyang to. Balibot, so sibuk-sibukan mo labatot. Talagang bali-bali tanol to, anto o amay lulo, ayaman si silindro mo labat. Minsan no walay undalan indandamot na kwarta to aman niya lulo kalamor at kanya na gagawin tuman ta walay aputo aalagaan to enta binitbit na saray pulis nanunutan nyo man minsan da ingkulong akin antoy rason at ingkulong da tatang tanagagik kasi kuno walay city ordinance ya bawal so mendikansi bawal so mampuyabol yan na binitbit da insanday niya ka represento ning kulong kailatan natan may liknaan yung pasabi na sa kayat saray dumrungal tayo. Ay may kaya, mapera, bilyon yung kanyang ninakaw. Ang hirap daw, hatulan, ang hirap, ikulong. Samantalang yung violator lang ng isang ordinansa, hindi man lang binibigyan ng konsiderasyon. Yung mansisilindro ka malabat. Pag mumata kamata may liliber ya mi papayabol, di ba? Nindanda ka, siyempre nabagay da ka o kaya nagusto ang damay tutugtugon mo. Pilaganda kay kwarta. Anong masama dun? Kaya lang daw maordinansa na nilabag sa anti-mendicancy na ordinance. Kaya may panagpuyabol, tatang tanagagi. Pero wala ka naman balot hinihingi. Voluntaryo naman na binibigay nung mga naglalakad o kaya makadaan sa'yo. Actually, sa mga mall, mayroon yan eh. Diba, Engineer Nixon? Sa mga mall, mayroon yan. Yun po naman yung mga estudyante. Na hindi naman sila hindi naman sila may liber-liber yung nabay may payabol, hindi naman. May mga estudyante pa nga na parang may karatula na kaya nila ginagawa yon, tumutugtog to support yung kanilang pag-aaral. Yung mga nagbibigay naman siyempre galing sa kanilang bukal, sa kanilang kalooban ang pagtulong yan. Pero kung minsan nga may mga batas na parang aywan lang natin parang applicable lang sa mga mahirap nating mga kababayan nga may saya kwanto may sakay saya say sarasarag dalabat sir kwanto. Ay nako, diba dami ng ganyan na mapangyayari. Konting paglabag kinukulong. Wala na bang yan yung parang humanitarian consideration, diba? Alamin nyo muna, hindi naman yung nagnanakaw, tumutugtog lang. Tulad nung kung minsan may mga napapuyang kalaba, di ba? Tulad nung pinatupad din yung ng DILG. Yung kautusan na bawal so akalaksab, paway-paway at garsada. Mantakin mo, mangkikiwal na siminto. Agaylay sa limuot, sing-singgarad abong tuma. Mangkikiwal na siminto, mantatrabaho. Mung nakalaksab, ka-display ito nagtatrabaho, ba't mo ilihin? Maminsan, walay dapat konsiderasyon.
Ay, good morning din sa mga tagapakinig natin dyan sa Bugalyon, Pangasinan. Kumusta na kayo dyan sa Barangay Salumagi Sur? At dyan sa Barangay Pulong, Asinan. Kay paring Albert, good morning. Ay Insan Ray Tigno at Insan Pili Tigno. Hayahay na ang buhay Insan ha. Exercise lang Insan Ray. Tagar mo'y Insan ko Pili. Man ballroom dancing kayo mo. Di ba? Enjoy life. Mga professional na yung mga bata. Tapos na rin ang pagsisilbi sa gobyerno. Kaya enjoy life. Insan. Patungkol naman dito sa Game of Chance. Sa Game of Chance ang palagi kong sinasabi na mayroon hong legal na nagpapataya ng small town lottery dito sa ating lalawigang Pangasinan. Ito ho yung Grand 88 Gaming Corporation sa Pangasinan. Iba yung sa lungsod ng Dagupan, may sarili din na STL. Ang lungsod ng Dagupan, ito naman po yung Golden K Play Corporation na tanging dito lang sa Dagupan yung operation. Outside Dagupan, ang nag-ooperate po ay ang Grand 88 Gaming Corporation. Ito ho yung Small Town Lottery. At pag tumataya po kayo dyan, part of it ay napupunta ho sa PCSO. At ang PCSO naman in return, ginagamit po yan para sa kawang gawa. Meron ding sariling social obligation o kaya pag kakawang gawa rin ang Grand 88 Gaming Corporation. Lalo na itong pasukan. At ito ay legal dahil mayroon hong authorization to operate ang Grand 88 Gaming Corporation o Gaming Corporation na papalaro ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. Legal po yan dahil po may nag-react at nagbigay ng mensahe liknaan tumat dito sa ating palatuntunan. Sugal din yan, sabi niya, kaya yan ay illegal. Hindi ho, kaya yun ho yung pinapaliwanag natin na pagka may permit ho sa mga agency concern like PCSO at may prangkisa, legal po yan. Ang illegal po ay yung pong walang pakinabang ang gobyerno at walang prangkisa, walang authorization to operate. Yun po yung mga illegal. Pero pag pinayagan yan ng gobyerno ay legal po. Kahit na yan ay tawagin nating Game of Chance, wala hong pinagkaiba yan sa operation din ng mga palaro ng loto. Ganun po yun. Dahil ang pagkaintindi siguro, basta may taya, isugal. Pero yan ho yung sugal o kaya yung Game of Chance na legal. Kaya wala ho kayong dapat na ikabahala po dyan dahil pag kayo ay nanalo, sigurado na makukuha po ninyo ang inyong premyo. Dahil po, iyan ay legal. Kaya palagi ho nating sinasabi at tulad na rin ng paalala ng Grand 88 Gaming Corporation, umiwas ho sa mga illegal, walang permiso mula sa PCSO dahil yan po ay delikado na ipatronize. Doon lang po kayo sa legal. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na iligal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL.
Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Yan po yung palaging paalala ng Grand 88 Gaming Corporation na huwag tangkilikin yung mga illegal. Doon na po kayo sa legal operation ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Wala na ho tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Likna ay baloy. Susunod na ho yung programang PEM, Paninilbihang Agresibo at Matapat sa bayan ng Binmalay. At ating alamin yung mga kaganapan po dyan at kumustahin kung ilan na yung mga nadidismantle na mga fish pen at fish cages dyan sa bayan ng Binmalay dahil sa tuloy-tuloy na trabaho ng LGU Binmalay para alisin yung mga obstruction dyan sa Kailugan. Susunod na po yan. Sa aspeto technical, nakasama natin si Engineer Nixon Dakal. Dito sa ating palatuntunang Likna ay Balay. Ako naman po ang inyong kaibigan RJ Jimenez at your service always. Titila kami na masantos ang maabig oras at balang sinansakay Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.